Welcome to my vlog mga kabingka. Ito po, no? Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanita! Sanita! Magsalita! 2,000 years later. Mukbang mga kabingka. Okay? So, ito ang mukbang, and welcome to my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March in the place of video. Ang atong imumukbang karon mga kabingka dahil kay happy taman ang Pasko mga kabingka o New Year mga kabingka. Special kayo ni mga kabingka. Mao ning ginatawag kong fruit cake, no? Katong ganda sa i-eds ba? There's a fruit cake for everybody. So kaning mga kabingka yung matilawan na ni kasagaran ni kada December ni, no? Bre na to fruit cake mo daw. Look at that mga kabingka. Look at that fruit cake, no? Fruit cake. Look at that. So, yun, no? Kanina hinahinel lang mga kabingka kahit nanisay sagol na alak, no? Sa mga minor ang pare ng mga kabingka kaya mas kasi yun para okay kayo. Tangan din nato inyo yung tubig. Para to ni mga kabingkat. So special tilawan na to ni. Dito na ito tilawan ng mga kabingbingka. Maybe there's a fruit cake. Yummy. Mga sa ginagawa kong special cake. Special cake na ni mga kabings. Dilawan yun eh. December lang yun mga kabings. Pero kung nasa kayo kailang tigluto yung cake bisa siguro dili December Pwede siguro kasi kan magagawas nga ni mga taga December gini makubog yung kanin mga kabings. Eh, sabi na sagol nga alak. Wala special na nga cake. Wala siya sagol wine.
Malamig yun sa mga lamig. Kasi kaya bakal gano'n dyan kaya na medyo si teach me how to dog me, diba? Kanina abang kadugad ko kaon na yung mga kabit. Amin ako murag yun na naman ako nga murag tamaan yun ko ng mga kabit. So, for the last mga kabing kay medyo natsuli mo ko mga kabings. Ang ginisay sabon na wine, no? Muna itawag special, no? Katunga lang akong kaon, siguro ang sobraan ugma na po, no? Ako ni mga kabings, muna akong kaunon. So, karon nga kuan okay kay kuan pero utdo na lang ako di kay murag matsuli di ko ay na ko ni sa kabuong kay no sa fruit cake kawang pala bakal forma pa lang na hindi makaya. Okay ayo. Kali siya. Ngayon na kalaka. Hapit na sa 1,000, no? Kaya siya 580 plus delivery fee. Mura ni dagan sa 800 kapin. Di order ko na ko ni. But Nabi kaya furnace. Tawa. Medyo katubo na ako mga kaming katungod. Not fruit like wapan tarong litok. Fruit cake. So ito po si DJ March. Patay ang akong susunod na kabanata mga kapinsa. Back.
susunod na kabanata mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Ito po si Mark. Sabi sa inyo, yung sabi na ito mga kabingka. No? Yeah. In other news, see you in next my vlog mga kabingka. Bye-bye. Okay. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.